Pinaglalamayan ngayon ang mga labi ng isang grade 3 pupil matapos malunod sa ilog. Aksidente umanong nahulog mula sa tulay ang 11 taong gulang na biktima habang naglalaro roon. Naka-alerto Russell Simorio. Hindi na matutupad ang pangarap na maging guro ng 11 anyos na bata mula sa Barangay Mistizo Norte, San Carlos City, Pangasinan. Nasawi ang grade 3 pupil na si Jeneline Malasan matapos aksidenteng mahulog sa tulay at malunod sa malalim na bahagi ng ilog sa bahagi ng Binmalay. Tumagal ng higit 12 oras bago na-recover ang katawan ng biktima. Maulan yun, sir. May possibility na dulas siya, sir. Oo. Pero doon sa part ng doon sa part ng tulay na yun, sir, may mga walang hawakan. Kwento ng ama ng biktima, dumalo sila sa birthday celebration ng kanilang kaanak sa Binmalay. Hindi raw napansin na naglaro ang biktima sa tulay at aksidenteng nahulog. Sobrang sakit talaga. Sobrang bait po yan eh. Talagang siyang na talaga yan, pinakamasipag sa mga itong magkakapatid. Ayun talaga, kaya yun ang palagi ko naaalala. Kaya hindi palagi akong umiiyak pagka naaalala ko siya. Nawi sa trahedyang picnic ng isang pamilya sa dagat sa Barangay Masintok, Paway, Ilocos Norte matapos malunod si Mark Anthony Villacorta, 32 anyos. Habang nasagip naman sa pagkalunod ang 3 katao kabilang ang 2 menor de edad. Ayon sa uploader, malakas daw ang alon nang mangyari ang insidente. Tumulong sa pag-rescue ang mga residente, BFP at RHU kung saan nasagip ang 3 pero naging pahirapan ang pag-rescue kay Villacorta. Hindi naman masyado malalim doon. Pero yung alon, hihilahin ka talaga papunta dun sa palayo dun sa sir. Kaya hindi nila na-control kahit magaling silang maglangoy. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.